Na po tayo. Naratipikahan po noong Webes, ika-20 ng Agosto, ang National Household Targeting System for Poverty Reduction and listahan ng DSWD bilang mahalagang serbisyo ng gobyerno. Ano pong ibig sabihin nito? Ang mga surveyors, enumerators at supervisors ng DSWD regional offices ay kinukonsidera na pong APOR or authorized persons outside of residence. Dahil dito, pinapayagan sila ng interzonal at intrazonal travel. Inadapt ng IATF bilang national policy po ang direktiba sa lahat ng provincial governors, city and municipal mayors at punong barangays na tanggapin at gumawa ng kinakailangang mga hakbang para ma-manage ang pagbabalik po ng kanilang mga residente sa kanilang mga lugar sa gitna ng COVID-19 pandemic. Naaprubahan din po ng IATF ang rekomendasyon ng Subtechnical Working Group tungkol sa vaccine development. Una, lahat ng aplikasyon ng clinical trials ay kinakailangan munang isumite sa Vaccine Expert Panel na nire-review ng Ethics Board at ipinasa sa Food and Drug Administration. Pangalawa, kinakailangan pong maglabas ang Subtechnical Working Group on Vaccine Development ng zoning guidelines para sa vaccine clinical trials para maiwasan ang competition po. Pangatlo, kinakailangan bigyang prioridad ng local government units ang World Health Organization Solidarity Trial bago ang independent trials. Pang-apat, kinakailangan i-review ng Philippine Health Research Ethics Board ang ethical guidelines ng COVID-19 clinical trials at i-standardize ang kompensasyon sa trial participants ng WHO Solidarity Trials at independent clinical trials. Naratipikahan din po ng Senado noong Webes ang bicameral report ng Bayanihan 2 o Bayanihan to Recover as One Act. Ngayong araw naman po inaasahan na raratipikahin ang bicameral report ng mababang kapulungan ng Kongreso. Mataas po ang ating kumpiyansa na malaki maitutulong ng Bayanihan 2 sa muling pagbangon ng ating ekonomiya. Ito po ang ilan sa mga salient points ng BICAM report ng Senado. Sa Bayanihan 2 ng Senado, mayroon pong 140 billion na galing sa regular appropriations at mayroong 25.5 billion na standby fund na manggagaling sa savings at unused funds. Suma total, mayroon pong 165.5 billion na stimulus sa ilalim ng Bayanihan 2. Ito po ang breakdown ng 140 billion package sa Bayanihan 2. 13.5 billion para po sa mga sumusunod na health-related responses. 3 billion para sa pagbili ng face mask, PPE, shoe covers at face shields. 4.5 billion para sa pagtayo ng temporary medical isolation at quarantine facilities, field hospitals, dormitories at expansion ng government hospital capacity. 13 billion naman po para sa Cash for Work program at iba pang support programs. 39.472 billion as capital infusion para po sa mga government banks. Ito po ay para mapautang din. 5 billion po para sa Philippine Guarantee Corporation. 18.4725 billion para sa Land Bank of the Philippines. 6 billion para po sa Development Bank of the Philippines at 10 billion po para sa DTI Small Business Corporation or Medium and Small Scale Industries Cooperatives, Hospitals, OFWs at Turismo. 24 billion assistance sa sektor ng agrikultura para po sa Plant Initiative ng Department of Agriculture. 9.5 billion assistance sa sektor ng transportasyon. 100 million subsidies at training ng tour guides. 3 billion po assistance para sa development ng smart campuses ng mga state universities and colleges. 600 million subsidies at allowances para sa mga kwalipikadong estudyante. 300 million po subsidies at allowances para sa mga na-displace na teaching at non-teaching personnel. 1 billion additional scholarship funds para po sa TESDA. 6 billion naman po para sa mga programa ng DSWD. 4 billion po para sa Digital Education Information Technology and Digital Infrastructures and Alternative Learning Modalities ng DepEd. Yan po yung para sa blended learning. 1.5 billion po assistance sa mga LGUs. 180 million po para sa allowances ng ating mga pambansang atleta at coaches. 820 million assistance para sa overseas Filipinos sa ilalim ng DFA. 4 billion po para sa industriya ng turismo.
4.5 billion para sa pagpapatayo at pagme-maintain po ng isolation facilities at iba pang requirements tulad ng billing sa mga hotel, pagkain at transportasyon ng mga pasyente na may COVID-19 ng Office of Civil Defense or National Task Force. 5 billion rin po para sa pagkuha ng contact tracers, 2.5 million para sa Professional Regulation Commission computer-based licensure examinations, 2 billion para sa pagsasubsidize ng bayad sa internet ng new and existing loans ng mga LGUs sa Land Bank at DBP. 10 million po para sa COVID-19 research, 15 million para sa pagtatayo ng Computational Research Laboratory ng UP Diliman Institute of Mathematics. Ito po ay para magpoproseso ng big data analysis para sa COVID-19 at iba pang pandemic research. Kasama sa 25.5 billion na standby fund ay ang paglaan ng 10 billion para sa COVID testing at pagbili ng gamot at bakuna kontra COVID-19. Makakaasa ang taumbayan na bawat sentimo ay mabibilang at magagamit po sa tama. Ito po ay makakarating sa taong lubhang apektado ng COVID-19 at mga sektor na tinamaan ng pandemya. Ito naman po ang ilan sa naging aksyon ng pamahalaan sa pag-manage ng COVID-19 sa datos as of August 21, 2020. Makikita sa infographics ngayon po ang distribution ng family food packs, quarantine and facilities at accredited laboratories sa bawat rehiyon. Ang suma total po, nakapagbigay po tayo ng food packs to 17.96 million households. Ang number po ng food pack na distributed ay, mali po, ang number of poor and low-income households po ay 17.96 million. Nakapagbigay po tayo ng food packs sa 1.686 million. Ang available food pack po natin in standby ay 292,941. Ang confirmed COVID-19 cases po natin ay 182,365. This is as of August 21 po. Bukod po sa food packs, ay meron din po tayong mga tulong na ibinigay sa ating mga OFWs. Meron na po tayong 143,674 OFWs na na-repatriate, no? Ang DOTR po ay nakapagpauwi na ng 137,180 returning OFWs and 1,517 stranded seafarers. Ang DOTR din po ay nag-facilitate ng conduct ng PCR testing sa 152,656 repatriates dyan po sa NEA One Stop Shop. At ang DOT naman po ay nakapagbigay ng 53,637 room accommodations para po sa mga umuuwing mga OFWs. Sa transportasyon naman po, nagbigay po tayo ng 598,771 na libreng sakay sa health and frontline workers. Sa mga foreign tourists po, 24,087. Yung mga ambulances po for emergencies, ito po mga trips na ginawa ng mga ambulansya, 1,914. At nakapag-issue po ng rapid pass QR codes to 343,242. Sa sanitation po, nag-issue po ng 1,240 permits ang DNR sa mga permits to transport healthcare wastes. Sa impormasyon naman po, ang DICT ay nakapag-install po ng libreng Wi-Fi sa 38 public health facilities and 221 quarantine and government facilities nationwide. COVID-19 updates po tayo, no? Sa buong mundo po, meron na pong 23,349,139 na kaso ng global, ng kaso worldwide. Ang 5 pinakamataas po na mga bansa na pinakamaraming kaso ng COVID ay ang Estados Unidos, 5,701,514, Brazil, 3,605,783, India, 3,044,940, at ang Russia, 954,328, at ang panglima po ay ang South Africa, 609,773. Sa Pilipinas po,
meron po tayong 52,236 na active cases out of a total cases of 189,601. Sa mga aktibong cases po, ang mabuting balita po, asymptomatic ay 6.1%, ang mild po ay 91.5%, ang severe ay 1% lamang po at ang critical ay 1.4% lamang po. Marami pong nag-recover na sa sakit, 131,367, bagamat 2,998 na po ang mga nasawi. Nakikiramay po kami muli. Now, sa ating testing po, meron na po tayong na-test na 2,150,514 na ating mga kababayan. Meron na po tayong 82 na licensed RT-PCR laboratories at 27 licensed gene expert laboratories. Well, kung kayo po ay naguguluhan kung anong iisipin, kung anong nangyayari sa ating COVID response, well, pakinggan po natin si Dr. Rabindra Abeyasinge, ang WHO representative sa Pilipinas. Ang sabi po niya, and I quote, "Don't be discouraged by the fact that you have a lot of cases being reported nationally. That is an acknowledgement of the fact that you have expanded your testing capacity. The fact that you have one of the lowest proportion of fatal cases in the region also is an acknowledgement that you have expanded your clinical capacity, your hospital capacities. You have equipped your clinician through proper training." Sabi po ng WHO, wag naman po tayong ma-discourage na napakadami nating cases dahil ito po ay dahil na rin po sa pagkilala na tumaas na ang ating actual testing na ginagawa sa ating bansa. At ang katotohanan po na isa po tayo sa merong pinakamababang mga namamatay sa COVID ay patunay na nagkaroon na po tayo ng mga bagong mga pamamaraan para gamutin ang ating mga pasyente. No? Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, una-una po si Yusek Vergera. Nung huling naging panauhin po natin siya, diniscuss po niya in detail yung BIDA programa ng DOH. Ngayon naman po, i-discuss niya in detail yung tinatawag nating code. Ito po yung pagbahay-bahay na paghahanap ng mayroong mga simptomas ng COVID-19. Kasama rin po natin maya-maya lang si Yusek Bong Vega para naman po magbigay ng update dun sa ating One Hospital Command Center. Yusek Vergere, the floor is yours. Yes, magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali, Spokesperson Harry Roque. Magandang tanghali din po, Yusek Bong Vega. Ako po ngayon ay magbibigay ng presentasyon kung saan ipapakita po natin kung ano po yung meron tayo ngayon sa response galing po sa ating gobyerno and to focus on, as Spokesperson Harry Roque has mentioned, on the code strategy. Can we have my slides, please? So okay na po yung slides. Papel. Okay. So ngayong araw po, dalawang parte po ang magiging presentation ko. The first part would be just an update on the surveillance and the health capacity, like testing, hospitals, and isolation facilities of the country. And yung kasunod po ng presentation ko, the next part would be the code strategy. This is the coordinated operations to defeat the epidemic. Magpapakita lang ho tayo ng mga litrato at saka kaunting pagpapaliwanag kung ano po ang ginawa natin for this past 2 weeks sa ating mga piniling barangay na meron ho tayong mga special focus on. Are the slides ready? Ma'am, nasa slide na po yung ating case summaries. Naka-flash na po Ay, yung okay. ating slides. Go ahead po. Okay, hindi ko makikita. Sige, thank you po, sir.
So katulad po ng sabi ko, dalawa po ang aking bahagi ng aking presentation. This first slide would show us the case summary, wherein as of August 23, 2020, we have a total of 55,236 active cases, kung saan kahapon po nakapag-report tayo ng 16,000 recoveries from our regular Auckland recovery. This brings our recovery rate for all confirmed cases at 69.3%. Next slide, please. This slide would show us our testing capacity at nakikita po natin na tumataas po talaga ang ating capacity for testing. This shows the number of daily tests conducted and the 7-day moving average for the past 60 days or 2 months. From 1,282 actual tests conducted per day by the end of March to an average of more than 10,000 daily tests in early June, and now to almost 30,000 tests conducted daily. Katulad po ng sabi ni Spokesperson Harry Roque kanina, we already have tested more than 2.1 million individuals already with a cumulative positivity rate of 10.5%. Next slide, please. In the middle of March, we only have more than 2,500 isolation and ward beds, 258 ICU beds, and only 380 mechanical ventilators. But as of August 22, we now have a total of over 17,000 isolation and ward beds, over 1,700 ICU beds, and more than 2,000 mechanical ventilators. Next slide, please. As to our quarantine facilities or our means for isolating individuals, from one quarantine facility which was situated in New Clark City in the early response against COVID-19, which only catered to our repatriated Filipinos, now to more than 10,000 ligtas COVID facilities or the temporary treatment and monitoring facilities with more than 160,000 bed capacity. Next slide, please. And as to human resources for health, as of August 23, 2020, the DOH was able to hire 7,850 health human resources for health out of the 10,468 approved slots for emergency hiring in 355 health facilities. The DOH also has deployed 378 post-residency physicians and 1,356 redeployed NDP nurses in DOH and LGU hospitals handling COVID-19 cases. In addition, there are 8,874 NDP nurses deployed in their respective communities who are involved in contact tracing and specimen collection, and 3,893 public health associates who plays active role in contact tracing and surveillance. The total Coordinated Operations to Defeat Epidemic or CODE, sa mga nakarang linggo po ay bumaba na po tayo sa ating mga komunidad. Hindi lamang po bumisita o mag-inspect, kung hindi talagang makipagkapit-bisig sa ating mga local government units, lalo na po doon sa limitado ang mga resources at meron pong matataas na kaso at maraming clustering. Ito po model. Para sa atin po, ang tawag po ng ating protocol ay CODE. Ang pangunahing objective po ng implementation ng CODE o ang Coordinated Operations to Defeat Epidemic ay ang pagdurog o pagtatanggal ng clusters of COVID-19 cases sa mga identified na areas dito po sa ating bansa. Ang CODE team ay unang-unang ginawa po ay ang pag-upo kasama ng mga local chief executives
upang planuhin ang execution ng code sa at least 17 barangay sa National Capital Region, 2 sa Central Luzon, habang 30 barangay naman po sa Calabar Zone ang nasa preparatory phase. Taus-puso po kami nagpapasalamat sa mainit na salubong sa amin ng mga barangay nang kami ay nagpunta roon. Next slide please. Ang susunod po na litrato ay ipapakita ito pong ating strategies of preventing, detecting, isolating, treating, and reintegrating ay ginagawa na po ng ating mga local government units. Kinakailangan lamang pong pag-igtingin. At isa po sa mga nakitang improvements ay kung paano po nila ginagamit at ina-analyze ang kanilang mga datos, especially at the barangay level. Ito po ay napaka-importante dahil kung naiintindihan po ng ating mga local officials, especially in barangays, ang kanilang datos, agaran po nilang mai-implement ang mga karampatang interventions. Hindi naman po kasi one size fits all ang pagre-responde natin. Next slide please. Ito pong susunod na litrato ay ipapakita lang kung paano po nagkaroon ng micro-planning sa ating mga local government units. Next slide please. Ngayon naman po ay isa-isahin natin ang mga activities ng code na nakapaloob po sa prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. Unang-una na po ang prevention. Sa tulong po ng Kagawaran ng Kalusugan at sa implementasyon ng Vida Solusyon sa COVID-19 campaign, tayo po ay nakapagpamigay ng tarpaulins at nakapag-distribute ng mga flyers sa loob ng communities upang mapaalalahanan po natin ang bawat miyembro ng pamilya na dapat sumunod po sila sa mga health protocols at maging bida. B, bawal po ang walang mask. I, isanitize ang kamay, iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. At A, alamin po ang tamang impormasyon. Next slide please. Bukod po sa mga IEC materials na atin pong naipamigay, kasalukuyan nating tinutulungan magplano po ang 22 na mga barangays para maipatupad natin ang minimum health standards bilang bahagi ng kanilang COVID-19 response. Sa pagpaplano, sinasama po natin ang mga suggestions at recommendations ng mga 286 na residents at saka mga healthcare workers na amin pong nakapanayam. Next slide please. Makikita po sa litratong ito yung pagbaba po natin sa ating mga barangay kung saan nakikita po natin dyan si Secretary Roque na nagbibigay po ng ating mga kits at saka mga ibang mga commodities po sa ating mga barangay officials. Next slide please. The next strategies would be detecting, isolating, and treating. Dito po sa litratong ito, makikita natin yung layunin po ng code na mas mapaigting ang contact tracing at immediate quarantine and isolation. Next slide please. Dito po sa ginawa natin sa code, nagbahay-bahay po tayo ang mga code teams natin sa 17 priority NCR LGUs, 6 po na LGU sa Laguna, 4 na LGU sa Rizal area, 4 po na LGU sa Cavite, 4 sa Bulacan. Nakatapos po sila ng 1,334 households kung saan lahat po ng confirmed cases which has a total of 1,500, pati na rin po yung halos 10,000 close contacts ay agarang na-quarantine at na-isolate. Hindi man lahat ay nasa facility isolation or temporary treatment and monitoring facilities, ang lahat po naman ng na-quarantine or na-isolate sa kanilang tahanan ay bantay sarado ng mga barangay health emergency response teams ng kani-kanilang barangay. Next slide please. Ito pong litrato na ito ay magpapakita lang po ng ginagawa nga natin. Katulad ng sabi ko kanina, tayo ay nagbahay-bahay, tayo ay nag-symptom check, tayo po ay nagkaroon ng pakikipagpanayam sa mga pamilya upang malaman kung sino ang mga na-expose sa mga taong may COVID-19. Next slide please. Lahat din po ng may simptomas ay atin pong pinaswab gamit po ang RT-PCR. So pag nagbahay-bahay na po ang ating mga healthcare workers, kasama na po dyan if they identify a person as vulnerable o di kaya ay may simptomas, agad-agad po na sinaswab na sila doon po sa komunidad. Inuna po nating iswab o i-undergo ang ating mga vulnerable for RT-PCR testing. Ito po yung ating mga nakakatanda, yun pong may mga ibang sakit o comorbidities at yun pong mga buntis. Next slide please.
Doon naman sa mga close contacts na na-identify natin na wala namang silang simptomas, minomonitor po sila kung sila ay magkakaroon ng simptomas at kakailanganin pa hong magpa-test. Kung hindi na po magpapakita ng simptomas, basta matapos lang po ang 14 na araw na isolation or quarantine, ay maaari na po silang ma-discharge base po sa assessment ng doktor, makapagbigay ng clearance ng doktor at makakabalik na po sila sa trabaho o makakapag-reintegrate again to the community. Ang atin pong golden rule sa ngayon, when in doubt, we need to isolate. Huwag po nating antayin ang mga test na lalabas ang resulta bago po natin i-isolate ang ating mga kababayan na nagpapakita ng simptomas o di kaya ay naging close contacts ng mga taong may COVID-19. Next slide please. Para naman po sa reintegration, babalikan po natin ang mga barangay na nauna nang nagpatupad ng code. Inaasahan po natin na talagang naduro na po o nabawasan ang mga COVID-19 cases sa mga lugar na ito. Patuloy lang po tayo sa ating pagpapatupad ng code sa iba pang mga barangay o areas na kinakailangang puksain ang COVID-19. Sa mga nakaraang linggo, naipamalas po ng mga local government units ang strengthened implementation nila ng detect and isolate. Tinatapatan ito ng ating mga ZARs sa patuloy na pagdadagdag po ng isolation beds, pagbubukas po ng 250 COVID-19 beds sa East Avenue, at yun pong ating patuloy na pagtaas ng ating testing capacity. Next slide please. Tayo rin po ay nakipag-ugnayan sa ilang malalaking industriya upang maipatupad po natin ang code sa mga workplaces kung ang kaso ng COVID-19 ay patuloy pong tumataas. Nabigyan po sila ng orientation, nabigyan sila ng guidance kung ano po ang dapat nilang gawin to avoid or to further contain the transmission within their workplaces. Next slide please. Pakiusap lamang po namin, huwag po kayong matatakot o magtatago sa mga healthcare workers na kakatok sa inyong mga bahay upang mag-symptom check. Parte po ito talaga ng efforts ng national government at ng local government units para sa code protocol para po tayo ay magkaroon ng further na pagtigil nitong mga kaso sa pagtaas at atin pong maalagaan ang ating mga kababayan. Hinihikayat din po namin na makipag-ugnayan sa inyong barangay sakali pong sumama ang inyong pakiramdam. Again, uulitin ko po, when in doubt, please isolate. Palagian po tayo mag-ugas ng kamay, gumamit po tayo ng sabon at tubig sa pag-uugas, mag-mask po tayo lagi at lagi po tayong didistansya. Maraming salamat po. Maraming salamat, Yusek Vergere. Mga kababayan, ito pong tinatawag nating code ay kabahagi po ng ating refreshed response to COVID-19 na sinimulan po natin ipatupad nung tayo po ay nag-2-week na MECQ. Kabahagi rin po dito sa ating refreshed responses to COVID-19 ay ang One Hospital Command Center. At kasama po natin ngayon, walang iba kung hindi ang Treatment SAR, si DOH Undersecretary Bong Vega. Yusek, para dun sa hindi nakakaalam, ano ba ho itong One Hospital Command Center at ano na ba hong bed capacity, porsyento ng bed capacity ang binibigay ng mga pribado at pampublikong hospital para sa mga COVID patients. Yusek Vega, the floor is yours. Habang nag-aantay po si tayo kay Yusek Vega, kabahagi rin po ng ating refresh response. Yes, sir. Go ahead, sir. The floor is yours. Magandang tanghali po, Sec Harry. Magandang tanghali din kay Sec Vergere. Kasama po din natin ngayon yung operations manager ko sa One Hospital Command Center. Now, updates muna ng One Hospital Command Center. Slide please, para mapakita sa lahat kung ano yung pinaka-task ng One Hospital Command. First slide. Yung first slide, ito ho yung nakikita niyo na itong One Hospital Command Center ay isang COVID-19 response, ano? At ito ay tumutukoy sa mga hospitals and Opland Kalinga kung ano mga kailangan po ng mga pasyente o kaya mga positive na COVID, kung saan sila pwedeng magstay or magpa-admit sa hospital or magstay sa Opland Kalinga
sa mga iba't ibang temporary treatment facilities at saka mga commandeered na hotels. Ito din ang mag-aano ng aggressive community testing kasi nakikipag-ugnayan din kami sa mga lahat-lahat ng laboratory at saka sa mga LGU sa contact tracing. So ito yung pinaka task ng One Hospital Command para magkaroon ng coordinated care and proper referral sa mga hospitals at saka mga sa community at saka LGU para matugunan ang laban sa COVID-19. Next slide please. Kung makikita niyo itong next slide ho, ito yung process flow po namin ngayon. Meron kaming dalawang call center ngayon, isang call center ng Pure Force at saka isang call center din ng Icon ng FPH company. Sila po ay nag-volunteer po na magbigay ng serbisyo sa One Hospital Command. Ito po ay off-site. So lahat ng mga tawag ho, ng mga callers coming from the community, coming from the citizen, doon ho nakakonect sa mga call center agents namin at saka yung mga frequently asked questions, gumagawa na ho kami ng mga script para malaman kung paano ang swabbing, ang reporting, quarantine, consultation at iba pang mga tinatanong sa mga frequently asked questions, lalong-lalo na sa bahagi ng COVID-19. Once makuha yung call ho, itatriage po nila yan. Kung kailangan ho ng hospital, ipapasa ho yan sa MMDA responders namin, nandun sa MMDA. Ito yung doctor coordinator namin sa different hospitals. Sila ho, sila ang mamamahala sa pag-coordinated care o pag-transfer or pag-refer from one hospital to the other. Ito din yung kung kailangan naman nila ng temporary treatment facility, meron din kaming point person doon sa MMDA Command kung saan sila hahanapan ng place of stay para sa temporary quarantine facility nila. Katapos tatawagan din ng MMDA responders yung mga receiving facility, lahat ng mga TTMFs, mga hospitals at saka mga other agencies, lalong-lalo na sa LGU, na makipag-ugnayan na sa mga contact tracing or isolation na mga pasyenteng nasa kanya-kanyang lugar sa LGU. Next slide please. So sa 3 weeks ho namin ng operations, makikita ho namin mataas-taas na rin ang aming calls. Umabot na ho kami ng 1,813 calls. At saka na-resolve po namin ay 1,131. Among itong calls na to ay siguro aabot sa mga 65% na close yung cases dahil na-resolve. Yung iba naman ho, hinahanapan ang problema ho namin nakikita din ay yung hindi on time na pagbigay ng data sa bawat TTMF at saka sa hospitals sa kanilang mga data kung ano yung mga vacancies. Kailangan talaga dito, ang pinaka-challenge ho rito, yung magkakaroon kami ng real-time data sa aming dashboard, so mas maganda ang coordinated care. So ngayon ho, pina-improve po namin itong mga proseso na ito sa One Hospital Command at saka nagkakaroon kami ng mas magandang ngayong process flow sa dalawang call center agents namin na off-site para mabigyan ng magandang serbisyo ang publiko. Ito lang po, Sec. Harry. Yes, thank you, Yusek Vega. Meron lang nakakarating po na mga komento na medyo mahirap daw tawagan yung ating call centers, no? So kung kinakailangan po natin, tatawagan po natin si Mr. MVP ng PLDT at Mr. Zubel ng Globe para po mas mabigyan tayo ng mas maraming linya. Kailangan ba ho natin ng mas maraming linya para ngayon pa lang sa press briefing natin, matawagan po natin si Mr. Pangilinan at si Mr. Zobel. Nagre-request pa ba ho tayo ng additional lines? Tama yun, Sec. Harry. Tama ho yun, Sec. Harry, kasi ang hirap talaga kumuha ng linya ngayon. Ang ginagamit po namin, yung mga cellphones lang po. Pero kung may fixed lines po tayo, mas maganda. Kung meron kaming dedicated lines po. Can we connect with Mr. Pangilinan and Mr. Zobel in our program now? Para ma-request natin yung additional lines para sa One Hospital Command Center. Director Ting, can you contact them now?
Okay? I-connect na lang natin. Sige po, tatawagan po natin sila ngayon, yung dalawang telecoms provider natin. Punta na po tayo kay Yusek Roque para po sa mga paunang mga katanungan. Okay. Good afternoon, Secretary Roque. Yes po. Ang tanong po mula kay Francis Wakefield of Daily Tribune following the call by a group called People's National Coalition for Revolutionary Government and Charter Change, appealing to the Filipino people to join them in declaring a revolutionary government and for charter change. Will Malacañang order the PNP, NBI, and other law enforcement groups to investigate those behind this? Well, unang-una po, no, nilinaw po natin na ang presidente po natin ay pinuno ng isang constitutional government at hindi po natin kinakailangan ang revolutionary government sa ngayon. Ganun pa man, ang mga nagsusulong po niyan ay meron naman po silang karapatan ng malayang pamamahayag. So hayaan na po natin sila. Ang importante po, malinaw po na yan po isang pribadong initiative at yan po ay hindi kabahagi ng priorities ng ating Pangulo sa ngayon. Ang tanong pa niya, what's the President's take daw on the matter, sir? Well, alam niyo po, ang presidente nakatutok naman siya sa COVID-19 responses natin ngayon at paulit-ulit na po niyang sinasabi, he's looking forward to the end of his term, no? And he wants to live a quiet life again, no? So sa tingin ko po, moot and academic as far as the president is concerned dahil nga po constitutional government siya and come 2022, he is welcoming transferring the reign of power to his duly elected successor, kung sino man po yun. Last question po ni Francis Wakefield. When is the President coming back to Manila? Will cabinet members physically joining him later during their meeting and his address to the nation? Ano kaya ang posibleng pag-usapan later? Well, papunta po kami ng Davao ngayon. Aalis po ang C-130 kung nasasakyan namin ng 2 o'clock galing po sa Villamor. Mag-a-address po ang ating presidente. Isa po sa hiningi ni presidente ngayon para sa talumpati niya ay yung report sa lahat ng gobyerno, ahensya ng gobyerno kung paano po nagastos ang mga COVID-related expenses. So, i-report po yan ng ating presidente. Okay, salamat, Secretary. Nasa linya na po natin ngayon si Mr. Fernando Zubel. Sir, good afternoon. You're live, sir, in our presidential press briefing today at noon. Sir, earlier we had Yusek Vega po on the line dun sa One Hospital Command Center. Medyo mahirap lang daw po makontak dahil puro cellular phones lang pong ginagamit. Can we request po Globe for additional lines for the One Hospital Command Center, sir? How many lines would you need, Secretary? As many as you can give po. Kasi ito pong One Hospital Command Center, sir, siya po yung tinatawagan ng lahat para kumitanong sila kung sa testing, sa tracing, at saka sa treatment po. Yes, let me check with, can we have someone from Globe contact you, Secretary? Yes, sir. Yes, sir. But we appreciate. I'll have someone contact you right. Okay, I'll have okay. someone contact you right away. But it can be done po, no? Para mas madali matawagan yung hotline ng One Hospital Command Center. We'll do, you know that we're always assisting, Secretary. It really depends on the requirements, but we'll do our best to assist you. Thank you very much, Mr. Zubel. Thank you and have a good afternoon. Kinokontak pa rin po natin ngayon si Mr. Pangilinan para dun sa ating request ng additional telephone lines para sa One Hospital Command Center. Yes, our first question from Tricia Tirado of CNN.ph, please. Hi, Secretary. Magandang tanghali po. Sir, mag-follow up lang ako dun sa question ni Francis, no, dun sa revolutionary government. I understand, nabanggit niyo na po na yung tutok nga po ni Pangulo ngayon ay nasa COVID-19 efforts, sir. But what are the chances, sir, that the government can or the President can consider this or work around to make this possible the same way na napagbigyan po yung anti-terrorism bill? And yung position po ba ni Presidente, because I remember during the elections or the campaign, he is for revolutionary government. Ngayon po, tama po, narinig ko kanina, nagbago. Pero sir, what would it take for the President to give it a go signal or to reconsider this? Okay, Trish, I'll answer you, no? But we also have on the line Mr. Manny Pangilinan of SMART and PLDT.
Sir, magandang umaga po. Pasensya na po kayo. You're live in our press briefing right now. Na-report po kasi kanina na medyo mahirap matawagan yung One Hospital Command Center, no, na pinamumunuan po ni DOH Yusek Vega. So, hingi lang po kami ng tulong. Pwede ba ho natin sila bigyan ng fixed line sa PLDT dahil puro cellular lines po daw sila ngayon, kaya medyo mahirap makontak yung One Hospital Command Center. Mr. Pangilinan, Yes, sir. you're live, sir. We will do that. We will do that right away. And then who do we talk to? Because we need to know how many voice lines and data lines you need. I'll forward po the name of and number of the DOH Undersecretary Bong Vega. Okay. We know him. We know him, Sec. Okay. We don't know also because And of, thank you, Mr. Pangilinan, also for the 45 million worth of equipment that you donated to East Avenue Medical Center lately. More to come, Mr. Secretary. Thank you, sir. Maraming salamat Thank po you. and good Thank afternoon, you. sir. So that was MVP on the line, committing additional lines po, landlines from PLDT for the One Hospital Command Center. Answering Trish, well Trish, unang-una po, no? Yung mga na-mention po ni Presidente na dati po na suporta sa RevGov, that was early on his term po, no? At mukha naman pong nagbago na dahil bago na rin po ang prioridad natin. Ang prioridad po natin ngayon ay COVID-19. At siya po ay on his last 2 years in office where he has expressed his desire, no, to in fact finish his term and turn over the reign of leadership dun nga po sa kung sinong ihahalal ng taong bayan sa eleksyon ng Mayo ng 2022. So sa ngayon po, siya ay constitutional government. Kung kayo po ay nagkakaroon ng agam-agam na he will stay beyond his term, nako, that's the farthest from the mind of the President and I can assure you that po. No? So ngayon po, wala pong magiging silbi ang revolutionary government. Tuloy-tuloy lang po tayo na ginagawa ang ating mga tungkulin. Your next question, Trish? Walang audio, Trish. Walang audio, Trish? Ayan, hello, Secretary. Yes, go ahead. Yes. Can you hear me now? Yes, Ayan yes. po. Sir, doon naman po sa issue natin with China, amid their diplomatic protest, China ordered the Philippines to stop its provocations. Sir, tanong ko lang po, with all this that's happening, although may marami po silang natulong, is our friendships with China still worth it kung nagkakaroon po tayo ng mga ganitong problema with our territories po? Consistent naman po ang ating presidente. He will not give even an inch of our national territory or sovereign rights to any other state. May problema po talaga tayo sa pinag-aagawang teritorya with China. Diyan po sa Baha de Masinloc, malinaw po, lahat po tayo po pwedeng mga isda, ang mga Pilipino, Chino at mga Vietnamese, at yan naman po kinikilala ng lahat. Pero ang consistent policy rin po ng ating gobyerno, hindi po magiging dahilan itong unresolved issue sa ating teritoryo bilang hadlang para isulong sa ating diplomatic bilateral relations with China yung mga bagay na po pwede namang isulong gaya po ng kalakal at investments. So kumbaga sir, sa issue po na to, we will go lengths to defend our fishermen. And sir, finally, no, yung huling question ko po, may study po or may binabanggit po yung ating UP Octa na yung Philippines may flatten the curve by August or September. May we know your reaction to this and is this doable? Sana nga po mangyari yun, no? Dahil lang inaantay lang natin pagdating ng katapusan ng buwan nito, kung mas mababa po yung mare-record ng kaso kung ikukumpira natin dun sa naging forecast ng UP study group, no? Kung hindi po ako nagkakamali, parang 250,000 ata ang kanilang forecast. So tignan po natin. We will reserve whether or not we will congratulate the Filipino people anew or better luck next time. Okay, Yusek Vergere, Thank you, Secretary. would you like to add? Yes, sir. Katulad po ng sinabi ni Secretary Roque, titignan po natin, nothing is certain at this point in time. We will continue to monitor the cases and we enjoin all of our kababayans, no, na ipagpatuloy po natin ang ating mga minimum health standards para kung sakasakali marating po natin yung pino-forecast ng UP Octa Group. Okay, thank you very much, Trish. Thank you very much, Yusek. Di ko ata napasalamatan kanina yung dalawang kinausap ko sa telepono. Thank you, Mr. Zobel, and thank you, Mr. Pangilinan. Yes, Yusek Roque, for questions again. Okay.
Ang question from Sam Medenilla of Business Mirror, ang una niyang tanong, Secretary, nakarating na po ba kay President Duterte yung copy ng Bayanihan 2 Bill? If yes, kailan kaya ito expected na mapirmahan? Sigurado po ako hindi pa kasi hindi pa naman po yan na isa sa batas na kompleto. Mamaya pa lang po i-ratify yung bicameral report ng Kamara. And I believe the earliest that it can reach the desk of the President will be tomorrow. Ang second question niya, Secretary, meron na kaya na-submit na report ang DILG sa Malacañang regarding sa action of concerned LGUs on the construction of more telecommunication towers? I promise to follow up on that tomorrow. No? So please, I'll assign si Director Ting to follow up on that point with DILG. Next question, please. Thank you, Yusek. Maricel Halili of Channel 5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow-up lang po dun sa revolutionary government. Please correct me if I'm wrong, sir. So does it mean that Malacanang is rejecting the proposal of revolutionary government and you have no intention of supporting it now until the end of the term of the president? Well, it does not enjoy any support po from government right now. It is a private initiative, but the private individuals can express freely their views as part of freedom of speech. Sir, mahingi ko rin po yung inyong reaction kasi sinasabi po ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon that this proposal is such a joke and obviously meron daw pong criminal liabilities or isa raw pong krimen yung panawagan na yon. Even Senator Villanueva shares the same view and sinasabi niya that this amounts to inciting to sedition under revised penal code. Sir, kayo po, are there any violations on the move of these people behind the revolutionary government and should they be held liable? Consistent po ang ating hukuman pagdating sa mga desisyon nila at ukol po sa karapatan ng malayang pamamahayag. Kinakailangan meron pong clear and present danger para masupil po yung ganyang pananalita. At wala naman pong clear and present danger dahil ang presidente mismo ay constitutional government at tutok po siya ngayon sa COVID-19. Panghuli na lamang po, sir, meron pong comment si Dean Tony Lavinia saying na ito daw pong issue on revolutionary government is just a mere diversionary tactic out of frustration daw po on the issue on COVID-19. What can you say about that, sir? Hinahayaan ko rin po yung mga pribadong mga nagsusulong yan na sabihin ko anong motibo nila. No? I cannot speak for them. Maraming salamat po, Secretary. Thank you very much, Maricel. Back to you, Sec. Roque. Secretary, tanong mula kay Reyna Tolentino of Manila Times. Does the Palace support the passage of the 1.3 trillion pesos accelerated recovery and investment stimulus for the economy arise bill? Sabihin na lang po natin, we will support any and all stimulus packages provided kaya po nating bayaran yan. Ang posisyon lang naman po ni Secretary Dominguez na sinusuportahan po ni Presidente Duterte, kinakailangan talaga natin magkaroon ng additional stimulus package. Siguro po ang susunod pagkatapos ng Bayanihan 2 ay yung pambansang budget po na isusulong na rin ngayong taon na ito. No? Pero kinakailangan po malinaw kung saan natin kukunin ng pondo para sa kahit anong stimulus package po na isusulong natin. From Rose Novenario of Hataw, ano daw po ang reaksyon ng palasyo sa panawagan ng IBC 13 Employees Union na paimbestigahan ng sabwatan ng sindikato sa IBC 13 at PCOO na nagpabaksak sa kalagayan ng state-run network at nagkaroon ng gabundok na utang sa mga benepisyo at sweldo sa kanila? Hinahayaan po natin na PCOO ang sumagot dyan dahil yan po ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng kanilang departamento. From Prince Goles o Politico Abante, may isa daw pong juvenile vlogger recently na naging viral because of alleged lockdown violations. Nag-film outside of his residence past curfew at walang face mask. Should creators be held accountable for their irresponsible online content, considering these actions may influence their followers or subscribers? Again po, no, dahil sa freedom of speech, kinakailangan ipakita po natin ng clear and present danger kung gusto nating
tanggalin yung content na yan, no? Dahil sa saligang batas po, content-based restrictions are presumed to be unconstitutional. No? Pero i-refer po natin ito sa lokal na pamahalaan dahil ang mga lokal pamahalaan po, sila naman po magpapatupad ng mga violations ng mga ordinansa na related po sa quarantine. No? So katungkulan po yan ng mga lokal na pamahalaan na ipatupad yung kanilang mga local ordinances. Yes, thank you, Yusek. Punta tayo kay Joyce Balancio ng DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary, and to our guests. Again, a follow-up question lang dun sa revolutionary government. I think ang sinasabi po ng supporters ni Pangulong Duterte, that's why they're pushing for revolutionary government, is to help President Duterte sa kanyang campaign promise for charter change or yung shift to federalism. Now that we are saying that the calls for revolutionary government is not being supported by the government, ibig sabihin po ba nito the President is dropping his campaign promise for a shift to federalism? Hindi po, not at all. Kasi ang mga pamamaraan naman po for charter change for federal form of government is Constitutional Convention, Constitutional Assembly, at po pwede rin po yan yung tinatawag nating pirma, no? Yung People's Initiative. So, one of the three po, any of the three will do para po isulong yung charter change para sa federalism. But not necessarily revolutionary government po. Hindi naman po yan kasama sa constitutional options dahil constitutionally elected president po si Presidente Duterte. Thank you, Secretary. Kay Yusek Vergere lang po. Yusek Vergere, the question is for you. On dun po sa prediction ng UP Octa na we will see a flattening of curve by the end of month or in September. First, ano po ba yung ibig sabihin when we say that may flattened curve na? How do we measure it? And with the current trend we see right now, is this something that can lead to a flattened curve eventually? Yes, thank you for that question. When we say we flatten the curve, you measure the number of cases over time. So pag tinignan po natin yung curve na yan, sa ngayon po yung ating epidemiologic curve na tinatawag, nakikita po natin siyang tumataas. Pag dumating po tayo dun sa punto na parang nababali na po or nagbe-bend or nagpa-plateau tayo, ibig sabihin, or pababa na po, that is the time that they say that you are now flattening the curve. But we have to be cautious when we interpret these curves because it is not just the numbers that we look at. We also look at the capacity of the health system in any given country. So when we look at the number of cases, we also have to look at the capacity of the health system alongside with it and the number of deaths. So even though that we have these numbers rising, we can see that our health system is managing, and we can see that the deaths are not increasing, and it is at that steady state where we have 1.58 case fatality rate. So kapag ganyan po ang nakikita natin na nakamanage naman natin, no, ang ating mga kaso sa ngayon. Nakikita ho natin mas madami ang mild and asymptomatic rather than those who are critical or severe. Now, as to the question of kung tayo po ba ay makakarating doon sa punto na makapag-flatten tayo ng curve by that time that they had forecasted, as I've said a while ago, nothing is certain at this point. We will see if our recalibrated strategies would be effective or we still need to further this strategy so that we can eventually lower the cases and have our health system breathe again. Thank you po, Yusek Vergere. Back to Secretary Roque, last question ko na lang po, Secretary. Speaking about the supporters of the President po, no, si actor Robin Padilla has been picked to lead the Strategic Communication Committee of the Philippine Army Multisectoral Advisory Board. Many netizens have reacted negatively to this. Some are questioning his qualifications for the said position. Any thoughts po, sir, sa kanyang appointment dito sa posisyon na ito? Pinaubaya ko na po yan sa AFP ba ho or DND? Yes po. Saan siya naging AFP spokesperson? Po, sa Philippine Army. Pinababayaan na po natin yan sa AFP dahil alam naman nila ang kanilang pangangailangan at syempre po hindi natin matatanggi na yung mga media personalities like Robin Padilla, sila po talaga ay kilala ng tao at pinakikinggan po ng tao. Thank you, Joyce. Thank you, Let's go back to you, Sec Roque, please. Question from Luel Requelman of Banat Pilipinas News, Davao Media. First question po niya, ano daw po ang assessment ng Malacañang sa naging performance ng DSWD sa patapos na distribution ng second tranche ng SAP?
considering daw po yung delay sa pamahagi at yung problema sa relief, agad na nagresulta sa problema sa pag-claim ng mga beneficiary like sa Davao City na 2 a.m. pa lang po nakapila na ang mga kukuha ng SAP sa mga remittance center. Kasi limited lang po ang number of beneficiary na binibigyan sa isang araw. Bakit hindi po nalinaw ang concern sa ito bago piliin ang gagawing financial partners? Siguro po hindi magna cum laude ang grade, no, pero pasado naman po, no. Dahil una-una yung delay naman po dahil po talagang nag-verify sila na walang double entries at ito po yung dahilan kung bakit nabawasan po sila ng mahigit kumulang ng 1 milyon, no. At yung sa 5 milyon naman ng mga bagong pangalan na bibigyan ay mga mahigit 3 milyon lang po ang naibigay ng mga LGU sa DSWD, kaya nga po hindi nila mabigay yung buong 5 billion sa mga bagong mga pangalan, no. Gayunpaman, humihingi po kami ng abiso kung nagkaroon po ng inconvenience doon sa mga mahabang pila. Pero I can assure you po na nakipag-coordinate naman po ang DSWD doon sa ating mga FSPs, no? At saka kino-communicate naman po natin sa ating mga recipients na hindi naman kinakailangan mag-unahan para kunin yung kanilang mga pera, no, sa mga FSPs. At hindi naman po mawawala yon at po pwede rin gamitin para pambili ng mga iba't ibang mga bagay. Sa susunod po, now that we have used the FSPs, mas mabilis na po ang pagmimigay ng ayuda kung meron man. Ang second question niya, reaksyon sa mga nagrereklamo kung bakit daw po instead of 18 million ay nanindigan ng DSWD na 14.1 million lang ang bibigyan ng SAP sa kabila ng sinabi niya noon na base sa bayanihan law ay dapat 18 million ang bibigyan na dapat na ayuda. Well, gaya ng nasabi ko po, no, yung 5 million hindi po nakumpleto kasi 3 million plus lang ang naibigay ng mga additional names ng mga LGUs, no. At yung mga 1 million naman po natanggal nga dahil mga double entries. Now, hindi naman po masasayang yung pera niyan. Isang option is po pwedeng ibagay yan ng DSWD sa mga bagong pangalan dahil yan naman po hindi napapaso bagamat napaso na yung Bayanihan 1 na package. Pangalawa po, kung hindi maibibigay po yan, babalik po yan sa national coffers at gagamitin po natin sa Bayanihan 2. Okay? Thank you, Yusek. Let's go to Joseph Morong of GMA7, please. Sir, good afternoon po. Good afternoon si Yusek Verhere and Dr. Bong. Sir, sa inyo muna, yun pong sa China. China said that the Philippines infringes on China's sovereignty and security by sending military aircraft into airspace adjacent to Nansha Islands and reefs garrisoned by China. Sir, is this a correct or a wrong statement? Di ko po alam kung talaga nagkaroon ng ganyang flights. Ang alam ko lang po ay yung pagkukumpiska ng China ng mga fishing gears na ating mga ngisda sa Bajo de Masinloc. No? Dahil hindi ko po alam kung nagkaroon tayo ng overflight dyan, ay hindi ko po masasagot yan. I will refer it to both the DND and the DFA. Pero hindi ko po alam yung overflight na sinasabi nila. But sir, yun pong movement ng ating troops on a general term, no? If we have ships, if we have aircraft in somewhere in Spratlys or even in Bajo de Masinloc, is that infringement on China's alleged sovereignty? Well, siguro po opinion ng China yan, pero tayo po patuloy po tayo nagpapalipad ng mga supplies papunta po sa kalayaan at patuloy po tayo nagpapalipad o nagkakaroon ng overflights dyan po sa Baja de Masinloc, and we maintain also that it's part of our sovereignty or our sovereign rights. All right, sir. Thank you. Hey, Yusek Verhere, please. Yes, please. Yusek Verhere. Ma'am, good afternoon po. Ma'am, okay, so August 24 na, August 4 po tayo nag-start nung MECQ. So, technically, dapat makita na natin yung effect ng MECQ kasi dumaan na tayo ng 14 days na incubation period ng virus. Meron pong data yung UP Octa, we'll mention it later, but what do we have on the DOH and as far as the effect of the MECQ was on our numbers, infection numbers? Yes, good afternoon, Joseph. No? So gusto lang, it has to be understood that when we implemented this 2 weeks reprieve, it was not really to immediately bring down the cases, no, or immediately decongest the hospital for these 2 weeks that has passed. This was really giving our healthcare workers that reprieve or breather that they were asking for. But anyhow, with these 2 weeks, we were able to recalibrate our strategies and started implementing it to prime the system,
So ito pong ating 2 linggo, of course, meron naman ho tayo mga sinagawa, ano? At base po sa mga pinag-aaralan nating datos ngayon, ang tinitignan po natin yung kapasidad, no? Yun po ang ginawa natin ng paraan so that our capacity for our health system would further be improved at ma-address po natin yung mga bottlenecks. Katulad ng sinabi natin, ano, yung One Hospital Command na ilagay po natin para hindi mag-choke ang ating mga ospital, magkaroon ng access ang ating pong mga kababayan kapag kailangan nilang ma-admit sa ospital. Pangalawa, tinignan ho natin yung ating mga datos sa hospitals. Although hindi po ganun kalaking porsyento ang nawawala, pero nakita na ho natin ano, na nagkakaroon na tayo ng available beds, especially in those areas which are of high priority like the National Capital Region. And we can now refer patients and they get to be admitted. Wala na hong masyadong talagang nag-aantay na pasyente na tinitignan natin. As to the number of cases, we are still trying to monitor this trend because as I've said, these 2 weeks would not really give us that immediate decrease in the number of cases. We like to monitor it longer so that we can give this accurate information for everybody. Correct. Yes, ma'am. Si Dr. Ranjit pa, I was texting him kanina, and he said that our R0 now is at 1.1, and that because of that number, 1.1, yung pong daily cases natin would be reduced from 2,000 to a little more than 1,000 a day, and they can expect, according to their projections, that it could be less than 1 by September. Your comment and how do we sustain that trend given that we have opened up to GCQ? Yes, Joseph. No? So again, let me just say that ang DOH naman po at ang gobyerno, welcome po tayo dito sa mga sinasabi ng ating mga institutions, especially yung mga forecast nila. At ito po ang minsan ay nagiging batayan natin kung paano tayo makakapag-responde. Maganda po yung sinasabi ni Dr. Ranjit at sana po maatin nga po natin ang mga pagbaba ng mga kaso na yan. At this point, based on the transmission rate and based on the number of cases, we still cannot really say ngayon at sasabihin ko sa inyo kung talagang mangyayari. Let us try to monitor it for a longer period pa para makita natin talaga if the trends are really accordingly dun po sa mga sinasabing forecast ng ating mga kasama dito sa academe. The second question, Joseph, is paano tayo, how will we be able to live, or paano ba itong next weeks or nagbukas na kasi tayo ng ating ekonomiya uli, nag-GCQ tayo. Iisa lang naman ang sagot natin simulat sa pulpa, di ba? We comply with the minimum health standards kung tayo lang sa bawat isa sa atin dito sa ating bansa ay susunod at magko-comply dito po sa mga sinasabi nating minimum health standards. And we will have that responsibility also aside from that minimum health standards of really isolating ourselves when we feel symptoms or kapag nasa workplace tayo, hindi na tayo papasok kung may mga simptomas tayo at immediately magre-report tayo sa mga health officials kung may nararamdaman o di kaya ay na-expose. Sa tingin ko, atin pong makokontrol itong pagdami ng kaso and eventually we will have that number of cases decrease at marating natin yung mga forecast na sinasabi ng ating mga partner institutions sa academe. Thank you. Secretary Roque, do you expect a speech from the President tonight? Yes, there will be an address, I believe. Yusek Roque, thank you, Joseph. Okay. Secretary Roque, tanong mula kay Cresilin of SMNI, DZAR, Sunshine Radio. Reaction po sa sabi ni Senator Joel Villanueva na dapat kasuhan ng inciting to sedition ang mga nagsusulong ng revolutionary government. Protected speech pa rin po yan because there is no clear and present danger arising from their expressions. Second question niya, Secretary, ano po ang masasabi niyo sa panukalang toll fee sa mga motorista sa EDSA? Wala pong ganong initiative sa pamahalaan ni Presidente Duterte. Kung meron man, sa ibang presidente po yan. Yes, punta naman tayo. Thank you, Yusek. Punta tayo kay Melo Acuña, please. Magandang tanghali po, Secretary. Meron po naganap na pagsabog sa Hulo, Sulu, mga katanghalian. May detalyes na po ba tayo? Wala pa po. No? This is the first time we hear about it dahil nagsimula po tayo nating press briefing ng mga 10 to 11. No? But, 10 to 12, yeah. Oo, 10 to 12. No? 10 to 12. So I will definitely check. I get hourly monitors naman po. My phone is not here.
But I will confirm it kung meron na po tayong detalye. And as I Opo. said, lilipat po kami maya-maya. Kasama ko po si SND and we will find out po. Opo. Secretary, naganap daw po yung pang-aagaw ng payaw doon sa Baho de Masinloc noong Mayo. Nagprotesta pa lamang ang DFA kamakailan. Gaano po katagal ang pagsusuri ng Task Force on West Philippine Sea bago makakilos kung may mga ganitong pagkakataon? Siyempre po, vini-verify muna, nagkakaroon ng fact-checking bago mag-hain ng diplomatic protest. Opo, para po kay Undersecretary Vergere at kay Undersecretary Bong Vega, may tanong lang po ako. Magandang tanghali po sa inyo. Gusto ko lamang pong malaman kung meron tayong profile ng mga nationalities na nagkaroon ng COVID-19 sa Pilipinas. Pawang mga Pilipino lamang po ba? May mga Chino ba? May Amerikano? Ano po kaya ang datos ng Department of Health dito? Yes, Sir Yusek Bong, I'll answer ahead. Meron po Thank you. meron po tayong datos na ganyan, but I do not have the data right now. But yes, we have this data where we enlist kung ano pong mga foreign nationalities ang meron pong nagkakaroon ng COVID dito sa ating bansa. Yeah. At siguro pa pwede nyo kaming i-update kung kumusta na sila. Kung naka-recover, nakauwi na ba sa kanilang mga bansa. That will be a good story. And then yung pangalawang concern ko po ay, can you give us a profile of those who were admitted sa hospital dahilan sa COVID-19? Anong edad, anong pinagmulan, anong trabaho, saan sila nakatira? Maganda rin po itong isulat. Salamat po. Siguro po, you like to answer? Yeah, thank you, Yusek Rosetta. Anyway, Sir Melo, yung ano naman, yung data on kung yung age, usually nakikita namin working age, aabot mga 30 to 50 years old yung ano talaga, yung average number of people getting infected. Kasi ito yung mga nagtatrabaho talaga, and most of them are workers. Opo. Pero yung kanilang kasarian, babae, lalaki, anong trabaho, saan nakatira, mas maganda rin po siguro na maliwanag iyon. Sige po. All right, I'll give you the data for parang yung complete profile ng mga nagkakasakit ng COVID-19. Salamat po. Have a nice day. Thank you, Secretary Harry. Thank you, Salamat. Melo. Let's go back to Yusek Roque, please. Okay, Secretary, meron na lang tayong 5 tanong dito mula sa ating kasamahan sa media. Unang tanong mula kay Red Mendoza ng Manila Times para daw po kay Yusek Vergere. Ito po yung tanong niya, Yusek Vergere. Former Representative Ana York Bondoc has warned on the use of some rapid test kits that were banned in countries such as Australia, UAE, and India for inaccurate results such as the biosensor and RapidGen na currently ginagamit daw po dito sa Pilipinas. Ano po ang reaksyon and sagot ng Department of Health regarding this? Yes, Yusek Roque, unang-una po yung rapid antibody test, kamakailan lang, nagkaroon po tayo ng pagbibigay ng rekomendasyon at even at the outset, sinasabi ho natin that we should not use the rapid antibody test for screening patients to say if they have COVID or not. It has another purpose where we use it. It is really to detect if there are antibodies in the that has developed dun po sa katawan ng ating mga COVID-19 patients. As to this inaccurate rapid antibody test based on articles or studies that has been made abroad, dito po sa atin, ang ginagamit po natin, rehistrado po dapat ng FDA at saka dapat po validated ng ating RITM. Ngayon, ang ating pong RITM, hindi pa po sila nakakaagapay dito sa pag-validate. Parang iilan pa lang na validate nilang rapid antibody. So we are using yung FIND. This is affiliated with WHO kung saan na-validate na po nila ang most of the rapid tests all over the world that we can use and we can refer to this first in transition while our ITM is trying to validate the kits that we have right now here. So ito pong mga sinabing mga brands na meron tayo, tignan lang po natin kung rehistrado at validated. Kung hindi naman po, wag po natin gamitin. Pero ang akin lang pong masasabi, meron po talagang inherent weakness
ang ating rapid antibody test kung ito po ay gagamitin for screening and we will really get inaccurate results. We might get false positives or false negatives. Kaya nga po gusto namin na cautious ang ating mga implementers in using this for screening individuals. Okay. Thank you, Yusek Berhere. Ang tanong naman po ni Aiko Miguel ng UNTV, nasagot nyo na rin po, Yusek Berhere, about sa yung reaction ng DOH sa UP Octa Research Group. Ang tanong naman po ni Jovicky ng Inquirer para kay Yusek Berhere po about yung lifting ng deployment ban for HCWs. Is DOH inclined daw po to recommend the lifting of the ban? Isn't it counterproductive to keep HCWs in the countries if a number of them don't want to apply in the emergency hiring program? Also, remittances from OFWH CWs will not only help their struggling families but also the economy. Yes, Yusek Roque, I think this is the purview of the IATF already. Dito po sa usaping ito, ang pagkakaalam ko po and sa DOH din naman po, ititakel ito at pag-uusapan sa IATF. This is not, I am not in authority to discuss this po. Sa panig naman po ng Presidente at ng IATF, ang unang konsiderasyon po ng Presidente ay pangalagaan po ang kalusugan ng ating mga health workers dahil ang pupuntahan po nila ay mas malala pong mga kaso ng COVID-19. We are number 22 in the world as far as number of COVID cases at halos lahat po ng aalis are going to places na mas marami pong mga kaso ng COVID doon. Pangalawa po, charity begins at home. Meron naman po tayong mga bakante, mga posisyon. Dito muna po tayo sana po magtrabaho. And speaking as someone with experience in the recruitment industry of nurses, no, yung mga bagong graduates po at saka yung mga hindi na po clinical, kinakailangan po kung gusto niyo magtrabaho abroad, magkaroon po kayo ng clinical experience dito. Sa tingin ko po kapag kayo po ay nag-apply dito sa emergency recruitment ng ating gobyerno at nagtrabaho po habang may COVID, naku, pag-aagawan po kayo lalo pag matapos na itong pandemic na ito dahil with your clinical experience at the time of COVID, you will become po the subject of headhunters. So konting tiyaga lang po, but take advantage of the opportunity na rin po to prove your worth in the Philippines as clinical nurses. Tanong Yes. po para kay Secretary Roque mula kay Vance Fernandez ng police file sa DZRJ. Ano daw po ang comment ng pala sa objection ng PNP and Department of Defense to the Duterte supporters seeking to establish a revolutionary government? Gaya ng sinabi ko po, karapatan nila na magsalita ng malaya, hayaan na po natin sila magsalita, pero gaya ng sinabi ko po, hindi po yan pulisiya ng gobyerno. Yung tanong po ni Mela Les Moras about diplomatic protest ng Pilipinas sa China, nasagot na rin po Secretary. From Celerino Monte, follow-up daw po, will the palace ask or urge those pushing for revolutionary government to stop their calls as this could just divide the Filipinos right now? As I said po, no, freedom of speech, let there be free exchange of ideas in the free marketplace of ideas. From Heidi Sampang, tumaas daw po ang suicide rate sa bansa dahil marami ang nawala ng kabuhayan mula nang magkaroon ng pandemya. Naaalarma po ba dito ang palasyo? Also may panawagan ng simbahan na payagan na sila magbukas at huwag nang limitahan lamang sa 10 katao ang pwede sa religious services para palakasin ang koneksyon ng mga tao sa Diyos. Well, unang-una hindi ko po alam kung talagang yung datos ay nagpapakita na tumataas ang suicide rates. No? Ganun pa man po, isa po ako nagsulong doon sa 17th Congress ng Mental Health Act kung saan meron po tayong mga hotlines at iba pang mga tulong na ibinibigay doon sa mga nangangailangan ng tulong para sa kanilang mental health. Perhaps, Yusek Berhere, you can tell our viewers kung ano po yung mga tulong na maibibigay ng DOH under the Mental Health Act po. Yes, sir. Katulad po ng sabi nyo, no, we have hotlines. No? Ang amin pong laging ipinapaalala sa ating mga kababayan, simulat sa poll ng sitwasyon natin na ito, hindi lang po dapat physical health ang tinitignan natin, kung hindi dapat, healthy rin po tayo mentally. So ito pong ating mga kababayan na nakakaranas ng fears, anxieties, depression,
feeling of hopelessness and helplessness, maaari po kayong tumawag dito po sa mga hotlines natin ng National Center for Mental Health. Meron din po tayo dun sa mga partner institutions natin, katulad po ng Philippine Mental Health Association. Meron din po ang University of the Philippines Department Psychosocial Services and also Ateneo Bulatao Psychological Services. So ito pong lahat ay meron po tayo mga hotlines na ibibigay po namin sa inyo mamaya. Ang gusto ko lang hong iparating sa ating mga kababayan, no? Unang-una, it's okay not to be okay. Lahat po tayo nakakaranas ng mga ganyang pakiramdam sa ngayon dahil sa sitwasyon na ito. Pero kailangan lang po ang suporta ng pamilya, suporta ng komunidad. So kailangan lang po, wag natin i-stigmatize sa disease na ito para po ang ating mga kababayan, katapos nila magkasakit, ay makabalik uli sa kanilang komunidad at makapagtrabaho ng maayos. Well, tama po sinabi ni Yusek Vergere, sa mga panahon po ng pandemya, okay lang po na hindi maging okay. No? As someone who has had experience when I had health conditions, health challenges myself, ako po, I went to my spiritual leader for many sessions of counseling. No? So whether be it a medical professional or a spiritual leader, kinakailangan lang po umanap tayo ng kausap. Yes, are there any further questions? Secretary, may pahabol po si Francis Wakefield. At to point tanong niya, may we get daw po palace reaction on the reported existence within the Central Office of PhilHealth who are members of the policy-making executive committee who are now competing against the regional vice presidents in siphoning of the agency's funds. High-ranking sources disclose that the Mindanao group composed of RVP remain secured in their positions as they count on being protected by influential politicians, many bound by a school fraternity, some even hold sensitive positions. Ewan ko po kung anong isasagot ko dyan. Kung may ebidensya po, ilabas nyo ang ebidensya nyo dito po sa task force na binuo ng Presidente. Pero ang palasyo naman po, rinirespeto yung sinasabi ni Senator Lacson na yung mga regional vice presidents ay hindi naman po sila daw ang miyembro ng tunay ng sindikato. No? At rinirespeto rin po natin yung sinasabi ni Director Cabading na ang mga regional vice presidents daw po ang mga tunay na bayani. In the same way, na rinirespeto natin itong tanong ng ating kasama sa Malacañang Press Corps na siguro nanggaling doon sa mga miyembro ng Executive Committee na hindi daw sila. Lahat naman po ang katotohanan, lalabas po yan dahil nga po dito sa task force. Okay? Salamat so po, maraming Secretary salamat Roque. po dahil wala na po tayong tanong. Papunta po tayo ng Davao mamaya. Kasama po natin ng ilang mga miyembro pa ng gabinete para sa pagpupulong ng ating presidente. Inaasahan po natin na magkakaroon po ng mensaheng ating presidente sa taong bayan. O nga pala po, balik na po tayo sa NEB, ang aming bahay po dito sa Office of the Presidential Spokesperson. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng tao that made it possible for us to return. At humihingi rin po ako ng abiso doon sa aming kakulangan. For the past 3 weeks na kami po ay nag-improvise. Unang-una nung sarado po ang NEB. At pangalawa, nung tayo naman po inalagay as sa isolation dahil tayo po na-expose kay Secretary Ann